Padong taron dito sa Banilad. Pumapata nang di alam ang luha. Kaya stop pa ta mga paps. Ayokong ganito. Sinundan ka ng kusa at Natrapit din sa may Capitol. Alas 5:30 man ato ang order nga kaon mga paps, pero ni sayo-sayo lang ta. Ay kuan man, basin traffic ba?